Pag-aaral sa ating mga batas, libre, walang bayad. Hashtag may batas pala. Mga kanetizens hanap nyo ba ay afam? Ayan, Chief, nako curious ako. Ano nga po ba ang ibig sabihin ng AFAM? Alam mo ba yung pang-millennials ni yun eh? <laughs> A around Manila. Oh, oh, yun, oh. yun pala yun. <laughs> yeah. Updated na updated, ako, na updated, ako. Kayo, okay. updated, updated oh. Millennial at heart Oo oh, oh, nga. Oh, nga, sabi nga lang tumatanda lang kalabaw yeah. <laughs> Kahanap mo ba ay apa? Ayan. Ayan Okay, hindi raw sa lahat ng pagkakataon Ay mahanap mo ang true love sa kapwa Pinoy o Pinay Dahil may forever din sa mga apa Wow Pinahihintulutan sa ating bansa Ang paikipagrelasyon O ang paigipag-asawa sa mga foreigners Minsan nga ay malaki ang naitutulong ng social media kagaya ng Facebook upang makahanap ng true love sa mga dayuhan. Sa kabila nito ay may mga batas pala na nagbabawal ng matchmaking sa isang Pinoy o Pinay at dayuhan o foreigner. Alamin natin kung ano nga ba ito. O oh, ito, hindi to yung mga Tinder Tinder dyan na. O iba to. <laughs> okay. oh, ayon sa RA number 10906, 10906. Si Public oh, Act. Okay, yeah, or Anti-Mail Order Spouse Act. Pinagbabawal po sa batas na ito, ang anumang negosyo na ang layunin ay ireto o pagtambalin mm. ang isang Pinoy o Pinay sa isang foreigner para sa pag-aasawa o pagsasama o kumita ha, kumita sa ganitong gawain gamit ang postal service From or business. internet. So <laughs> no. sa simpleng salita, ang mail order ay isang tradisyonal na pamamaraan ng pagbebenta ng isang produkto To, gamit ang mail o koryo o special catalog ano yun parang oy damit mail alter bride or spouse <laughs> oh. eh. parang product yes. eh, no? so lumalabas po ang isang Pinoy o Pinay ay ginagawang produkto upang mabili ng isang interesadong dayuhan <laughs> upang mapakasalan bawal po iyon sa batas yes. dapat ba maintindihan po? po yan ha? yung mga magulang na ang kanilang katwirang kaya sa anak ng anak tuwantua mm -hmm. pag babae Ya, ya, man ako dito. Pag-aasawain ko ng matandang mayamang matanda na Kaya naman madatong, may green box 'yan. Masamang inayan. <laughs> ano Mamamay mga ganon Meron. Hindi po gano'n kaya binigyan ka ng anak ng Diyos para pagkakitaan mo. Binigyan ng anak ng Diyos para yung yungan mo, suportahan mo, palakihin mo nang tama, hindi ibenta. 'di ba? Mm -hmm. Okay, wala kang kwentang magulang kung nagbebenta ka ng anak mo. Yes. Okay, ano bang pinagbabawal sa batas na 'yan, Republic Act 10906? Yes. bawal po sa isang tao ang gawing negosyo, ang pagrereto ng may kapalit na pera o ang pag-alok sa isang dayuhan na gawing asawa o papagsamahin sa isang Pinay o Pinoy, gamit ang postal service o sa pamamagitan ng email, internet o kahit ang personal na pagpapakilala. 'Yon, mm -hmm. 'yan, talagang ganyan JC, maraming ano ha, <laughs> bawal ngayon. 'Yan, intindihin po natin ang mga kababayan, iba, walang trabaho, walang magawa, tawag na dyan, racket. <laughs> Nako, pag nahuli kayo ng pulis at NBI, kulong kayo. Ano mm -hmm. nandyan? Ayan, bawal din pong magpalabas, mag-advertise o so maglathala ng mga materials ukol sa negosyong pagrereto sa isang dayuhan at Pilipino gamit ang internet mm -hmm. at ang pamamahagi ng mga printed materials na may kaugnayan male or their spouse. Yan. <laughs> At kaila? Ano pang sinabi ng batas? Ito pa, bawal din ang makiusap, mang-akit mm -hmm. o mang-hikayat <laughs> sa kahit sinong Pinoy o Pinay na maging membro ng isang club o grupo <laughs> na ang layunin ay ang matchmaking match ng mga Pilipino Nationals sa mga foreigners upang sila ay magpakasal ng may bayan. <laughs> Yan ako, may mga nagninegosyo talaga ng ganyan. Hindi trabaho, hindi illegal recruitment mm -hmm. para sa trabaho kundi illegal mail mail Mal order orders. bride ayan nanong ni ng batas Opo nais po na mapangalagaan ng batas ang mga Pilipino at maiwasan na ang mga pagkakataon na ang mga Pinoy at Pinay ay malagay po sa panganib, pang abuso prostitusyon, at mga pananamantala ng mga dayuhan. Meron po kasing ilang mga Pinoy o Pinay na nakapangasawa ng foreigners gamit po itong mail order scheme na naging biktima po ng domestic Naku. violence at dahil na rin sa mga kadudadudang background ng kanilang napangasawa. Ang ilan ay ang ilan pa po, pinakasalan lamang upang makuha yung body organs. Ay, grabe. grabe. Or, or trans. Alam nyo ba sa abroad, merong ang ang organs, kidney, liver, hinaharvest yan. Tapos pinuprozen yan. La. Nabibenta. 100,000 hanggang milyon ang presyo. Mm. Kaya pinagkakakitaan nila yung katawan ng mga Pilipino palalabasin. Una, gagawing wawang bibigyan trabaho or asawa. Dati, trabaho pa lang ang prante, eh. Ngayon, mm. gagawin ng mail order bride. Nakakaawa ang mga kababayan nating naloloko rito. Kaya nagkaroon ng gantong batas. Okay. Ano ba? applicable ba yung batas na yan sa Facebook at social media? Ayan. Hindi natin masasabi na applicable ang mga prohibited acts ng batas kung personal naman na ginagamit ng isang Pinoy o Pinay ang Facebook o ibang social media at hindi na sa pamamagitan ng mga marriage brokers. At ang layunin ng paggamit nito sa Facebook ay hindi ang mapangasawa ang isang dayuhan para kumita ng pero hindi negosyo, negosyo friends yes. friends lang mm -hmm. friends personal okay? at talagang ganyan mga kababayan bakit may batas pala Siyempre, ang batas po ay nililikha ng ating lawmakers sa pamamagitan ng Kongreso Upper and Lower House sa Senado mm -hmm. at sa ating House of Representatives para proteksyonan ang ating mga karapatan iligtas sa kapangyarihan ang ating mga kababayan kaya dapat po magbasa tayo, mag-aral ng batas. Opo. Kaya nga po kami dito sa hashtag pala, sinisikap naming ipaalam ang batas. Yes. Kaya pag nalaman niyo yung batas, gusto pa rin yung mabiktiba kayo, mapagsamantalaan kayo, at maging eksperimento katawan niyo sa organ harvesting, mm -hmm. ay bala po kayo, kayo na po magdidesisyon.